Mas pinaigting po ng lokal na pamahala naman ng San Nicolas, Pangasinan ng mga hakbang upang maproteksyonan mula sa panganib ang kalusugan ng mga ina at sanggol sa pamamagitan ng pagsasagawa ng third Perinatology Outreach Mission Program katuwang ang Region 1 Medical Center at Rural Health Unit ng nasabing bayan. Inaasahan na ang ganitong klase ng programa ay pagtitiyak sa kaligtasan sa pagbubuntis at mabawasan ang posibilidad ng komplikasyon ng panganganak sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng serbisyong medikal sa mga buntis at residente. Nagkaroon ng libreng prenatal check-up, ultrasound, screening test, buntis kits at seminar hinggil sa high-risk pregnancy, teen pregnancy at wastong nutrisyon upang mapalawak ang kaalaman ng mga ina sa tamang pangangalaga sa kanilang sarili at sa kanilang dinadala. Ayon sa pamahalaang lokal, mahalaga ang maagang pagtukoy sa mga posibleng komplikasyon sa pagbubuntis upang agad na mapagbigay o mabigyan ng kaukulang medikal na atensyon ang mga buntis. Sa ganitong paraan, naiiwasan umano ang mga panganib na maaaring makaapekto sa kalusugan at buhay ng isang ina at ng sanggol nito. Pinangunahan ng mga espesyalista mula sa R1MC katuwang Department of Health at RHU San Nicolas ang outreach mission bilang bahagi ng patuloy na kampanya para sa maternal at infant health. IFM News. IFM News. IFM News.